gani Well, ka it's better kung ano, kung specific unit. But ano naman, actually mostly ano lang, parang i-hear kasi namin na was balita na or Flowers. Flowers. Iba naman dito. Panagbenafin 2024. Flowers all over. All around Baguio. Flowers, flowers, flowers. Festival Flower 2024. Ayan. Ito parang yung ano, yung parang ginagawa mong mosaic. Parang mosaic, no? Pero may beads. Beads yan. Maliliit. Ano yung ginamit mong beads? Yung parang sequence? Ang ganda. Ang ganda niya. Diferente. Ayan, plant hunting moment. Beauty blossoms. There or there?
Hala, mahulog yung bata. Andun siya sa taas. Hala, mahulog. Naligaw na bata yun, galing dito. Yun o, bata o. Grabeng puno. Oh my God. See? Dito sa SM Food Court, sobrang daming tao. Grabe. Punong-puno. Oh. Ito ay nangyari din doon sa Cebu. Nung pumunta kami sa Sinulog, ganito din. Grabe. Oh? Ayan, ginagawa ang kape natin. Kung may cookie ako, siya naman daw may choki. Choki ka niya dahil chocolate. Oh my gulay. Oh, how is it? Sarap. Ang sarap nito. Yung sarap ng kape nito. Grabe. Ang sarap. Let's eat. Yeah. Oh my God. Ito ang record dito. Ito ang pinakapuno na escalator na nakasalihan ko. Na talagang punong-puno. Nakita mo? Punong-puno ng tao. Ampol pa lang to guys. Yung pasyon talagang finale. Grabe yung mga flowers dito sa Baguio. Antitindi. Lahat ng mga poste ng SM. Ganyan lahat. Ha? Bila kayo. Birthday namin. Birthday na namin today and then tomorrow we will go home. At third time na rin namin pumunta sa SM. Tingnan nyo. Daming tao, grabe. Oh my God, napuno ang SM. Hello, my God. Iiwan lang namin tong luggages namin. And then we will go pasyal. Ganon ang gagawin namin today. Parabenga. Naman. Dami tao. Ito na, at pinapakita ko nga ang third time natin na pumunta sa SM. SM City ba to? Tawag dito. SM Baguio City. Yan. Ayan. At naku, ang saya dito. Sobrang daming tao. Kaya daming tao, ibig sabihin, na natutuwa ang mga tao. At ang dami namin namit na ibang taga Mindanao. Kagabi, nandun kami sa 7-Eleven para bumili ng mga toiletries namin at snacks. Naku, ang dami namin namit na mga taga Mindanao. At ito naman ay, sabi niya, maghanap na kami ng lalagyan nito para kami ay maglamierda. Ayan, maglamierda na kami mga bata. Ayoko na. So, ibang ano na agad, hindi na sa plus baker. Nakakasama na. Ayun! Kira naman ito. Ayun. 1,599. 1,599 pero ang ganda. Tayo, no? Mga ano.
nga, meron. May mga suits. Ayan, kompleto sa design. Ayan, may Mary Grace din. Ito, ang daso dulo. Ayan o. Ayan. Hardware na yan ah. Tama ba? Hindi? Ha? Ah. Basta sabi niya dito sa kaliwa. Let's see. Nakita ko na si Kuya Mar. Dito sa dulo. Ayun oh. Maghapon? Magkano man eh? Hindi, I mean, maghapon tayo nainitan. Oo. Maghapon ka ako kasi alas 2 na yata eh. Oo. Eh ngayon, ang lamig dito guys, tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Ang dahilan kung bakit lamig. Ay, grabe, ang lamig na simoy ng hangin. Sarap. Kasi kanina, nagparade, sobrang init. Ay, naku. Oo, nandun pa rin. Nagpipicture taking sa float. Ayan. Puntahan namin yan mamaya uli. Balikan siguro para, ay hindi na. Na-video na eh. Sobra na. Ang daming tao. Lahat ng kainan, puno. Talaga. Lahat. Sobra. Magkape sana kami dito sa Starbucks. Galing kami sa loob. Tinignan namin lahat ng tables. Lahat hanggang dun sa labas. Occupied. Walang chance. Gusto na namin makakape. So, dito na lang tayo sa kabila. Ito oh, merong kapehan dito. Don't worry, hindi lang Starbucks. Kasi kung punta pa kami French Baker ulit, malayo-layo yung French Baker. Doon sa dulo. Malapit sa sa supermarket. Dito na tayo. Walang tao dito. Okay lang kaya dito? Sa tingin mo? Meron? Okay. Nandito tayo sa Greyhound. This is Greyhound Cafe. Okay, cappuccino sa akin. The first coffee from Greyhound Cafe. First time natin dito, kaya binibidyohan. Ayan. Alam niyo naman, lahat ng first time ay gawan ng document. Document natin. Oh, ayan, may coffee tayo na cute, na elegant. Kasi, parang blessing in disguise na hindi kami natuloy sa Starbucks kasi puno. Kasi dito, kailangan tikman din natin ng iba. Lagi na lang yung Starbucks, lagi na lang French Baker. Eh, meron namang Greyhound. Bakit hindi? Oh, di ba? So, nakita natin, okay naman. Ganda ng kulay. Ayan ang design. Magaling yung barista nila, oh. Galing nila, oh. Greyhound, kasi impressive. Okay na sa akin yung... Okay na. Okay, that's it. Yan, panat. Hindi ko pa naitanong ang pangalan niya. Lasha na. Nasabi nila. Yes, it's too nice to slice. Ganda. Ang ganda naman ng design nila. Parang mayroong flavor na. May order na po. Si Ma'am Shara. Sa akin to, no? Yan. Binigyan ko siya ng Ay, hindi, bigyan ko po calling kayo card. bago. Thank you, Ang sir. babait Bali, nila ano, dito. isipan Try nyo na, dito sir. sa Greyhound. Maganda dito. Talaga. I love it. Nasa Greyhound tayo. This is the third day of pasyal here in Baguio City. At
nandito tayo. Third time din natin pumunta sa SM because of that cappuccino. Kasi every time na mag-lunch kami, need namin ng cappuccino. That's why we went twice in French Baker. And then, third time here kasi punta sana kami sa Starbucks. Naku, punong-puno. Siguro newly open dito, pero okay sila. Okay naman ang ambience, nice. Sound nice. And then, yung mga personnels, staffs, they are all good. The service is good. The ambience is nice. And smiling ang mga staff nila. Ayan yung float. Tingnan natin. Ay, hindi. Sa kanilang display dito yata yan. Video. Ay, awan. Ha? Oo, yung vlog yan. Float nila yan. Wow, may picture taking na doon nangyayari. Meron silang float dito naligaw, yung naligaw na isa. Pero wala yan doon ah. Wala nga dyan, hindi nakarating. Display ng SM ito. Vlog nila, yung truck oh. Oo nga. Ay, grabe. Ay, sorry. Ano? Pamuntik akong madap. Ha? Then, wow, ganda ng maleta. Ang cute. Nasaan na yung suki natin? Kuha akong panty. Tingnan ko nga to kung magkakano itong vest nila. Mura lang naman pala, $7.99. 1,000? 1,000 yung cardigan nila. Ako, bibili ka ng pantin. Panty nga sa baba. Pang lalaki dito eh. Oo. Panty naman ngayon ang kunin natin kasi tapos na siya sa brief. Kasi naubos na yung mga baon namin, dalawa lang dala namin. Ayun, ay nilabhan ko, hindi pa natuyo. Kaya, bili tayong bago. Kahit isang piraso lang, para kunti lang yung nilagay sa luggage. Maraming panty sa bahay eh. Oh my God! Wow! Mexican! I love it! Wow! At saka si ano? May sayaw mo. Pero, oh my God! Ang ganda! Ay, laki. Mahal pa rin? Ha? Beachy ay, ang ganda! Kasi ano po to, imported pa po kasi talaga. Wala pa sa Pilipinas noon eh. Siguro after 20 years, baka magkakaroon na tayo ng marami. Ito isa, ito. Ito si Boca no. Gucci ay din. Oo. Kasi hybrid mas mura. Ha? 3,000. 3,000 yan? Bakit? Yan si Queen! Yan si King! Ito si Queen! Hindi, King silang tatlo. Bakit Ay, ganun? iba! Hybrid, Sir Bernard,
Buffalo. Ah, magkakaiba. Variety ko lang din.
natuwa. My God. Grabe. At dito naman, busy kami na tumitingin ng mga plants. Yun naman ang biglang magpalabas. Ang gaganda. Sobra. Ang gaganda ng plants. Ay. Ang gaganda naman. Icons. Icons na maganda. Icons saka tiger. Tiger. Ito yung tiger? Tiger, Oh. oh, tiger yan. Kano yung tiger niya? 14 po. 4,000? Ang hirap lang magbit-bit. No? Magkano yun, no? Yung Oo nga, pero yung nandun. sa ano, baka madami. Ano kay ba nung nandun na sabi mo? Meron din Red Congo, Ano ito? Ganun sa Crystal Rock, Crystallinum, presyo nito ano ba yun? Yung sa inyo, di ba? Yung Vechiae, King, PCI, oh, King. Antonio. King Anturium, no? King po sila tatlo. Pati ito? Opo. Akala ko si Queen yan isa kasi mga Eh, bakit parang Si iba? Queen po, pahaba na palapad ng konti. pagpalambitin si Queen. Eh, bakit iba itsura nito kung parehas na ito? King po siya, sir. Parehas sila. Iba lang na ano. Doon? Ito? Parehas sila tatlo. Ano, pa rin ang ito. ganda. HCI po sila tatlo, pero hybrid, super narrow. Imported, sir. Wala pa sa Pilipinas po. Galing po kami sa mga bansa. Dito na lang na po napalaki, pero Magkano mo binibenta yan? 40,000. Wow. Ang ganda. Ito nga, wag dito. Support tayo. Ang mga kainan ay North Group, Plato Rocks, ayan, Bibimbap. Ayan, dami. Ika lang. Tingnan natin mga in-offer niya. Ang dami. Look. Hindi ko tuloy alam ang gusto ko. Kasi sa dami. Sa dami ng pagpilian, hindi ko na alam. Tenderloin. Sinigang sa miso. Meron naman dito. Chicharon. Bagnet. Bagnet ang tawag nila doon sa parang lechon belly na parang chicharon. Yun ay ano, lutong Ilocano. Tapos grabing tao ngayon, dagsahan. Ayan, kain na tayo. Kain na hindi pa naka-order. Papiliin ko muna ito. Muna ka taka.
Pasko man. Yes ko. Nalpas. Naglipat kami ng mga gamit, guys. Yes. May mga pinamili. Oh, look at that. Ano sabi mo? Sabi ko, lahat ng bagay sa mundo, masolve kung may bayad. Ayan na nga. Yun. Isa lang naman na in-order mo, ah. Ha? Oh, na-solve na yung pag-ayos natin ng gamit para tayo maka-standby naman Sabi dito. ko, pwede bang mag-solve yung mga bagay na walang bayad? Hello? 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 Hello?